guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng menudo. Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng menudo. Tara po, samahan niyo po ako magluto sa aking kusina. Let's go! Guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, magluluto po tayo ng menudo with Mama Sitas. Menudo, Mama Sitas. Napaka-easy po ng ating menudo ngayon. Ayan, pork or beef. Kaya lang ako gusto ko kasi ng beef. So, magmi-menudo tayo na ngayon ng beef. Ayan. Yung iba gusto nila pork, pero ako gusto ko maiba naman beef. Ayan. Ayan ang ating mga ingredients. Beans, soy sauce, dahon ng laurel, salt, mamasitas menudo, and carrots. And then, yan. Patatas. Yan po. Tsaka lemon, garlic, and onion, and bell pepper. 2 colors po. Yellow and red. Yan. So, ayan, prepare na po natin ang ating menudo. Habang nagpe-prepare po ako ng menudo, ito po ay imamarinate po muna natin. Ayan, lagyan po natin siya ng soy sauce, tsaka black pepper, and then, lagyan natin siya nito para bumuo. Dahon ng laurel. Tara po, start na po tayo mag-marinate. Let's go. Ayan guys, mamarinate na po natin ang ating meat. Una, lagyan po natin ng garlic. Ayan, chinap-chop na po siya ng maliliit. Ayan, garlic. And then, soy sauce. Garlic, then black pepper. Then, magic sarap. Yan. Sarap po maglasa ang ating menudo. Namarinate po natin muna siya. Yan. Tansya-tansya lang po. Napakasimple ng ating marinate po natin siya ng 1 hanggang 2 oras. Lagay po natin siya sa ref. Okay. And then, lagyan po natin siya ng dahon ng laurel. Yan. Para mabango. So, ilagay po natin siya sa ref ng 1 hanggang 2 oras. Hello guys! Ayan, nai-prepare ko na po ang ating mga ingredients sa ating menudo. Ayan po, nakat ko na po ang carrots, patatas, and onion, garlic. Kailangan din po natin ng lemon. Tapos, tomato paste po. Pwede na pong tomato paste kasi gagamit po tayo ng mamasitas. Ayan po. Isa lang po ang kakailanganan natin. Mamasitas. Ayan po. Ayan. Inilagay ko na po siya sa tubig. Mainit na tubig. Ayan. Para mag-absorb po yan. Tapos, ayan. Ganito po ang pagkakakat ng bell pepper. Ayan po. Magic sarap. Black pepper and salt. Yan na po lahat ang ating mga ingredients. Siyempre, ang ating meat.
Yan, na-marinate ko na po ito. 1 hanggang 2 oras pwede na po. Ayan, para mag-absorb po ang lasa ng soy sauce. Ayan po, nakamarinate na po siya. So, start na po tayong magluto ng ating menudo.
guys, ayan, eto na po ang ating nilutong menudo. Ayan. Kasamang kanin. Ang sarap. Sobrang sarap. Try nyo rin po magluto ng menudo. Play nyo po ang aking video. Huwag nyo po kakalimutan i-like, comment. Pwede nyo rin po i-share para po makita rin po ng ating mga kaibigan ng simpleng recipe ng menudo. Ayan. Thank you for watching. Bye! Hello guys! Ayan, sana nagustuhan nyo po ang aking menudo. Ayan. Sana po i-try nyo rin po sa inyong tahanan. Ayan. Sana wag nyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa aking next video. Okay, thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.